Ang gagawin ko ngayon ay egg sandwich bread or egg salad. So mag-iwa na ako ng scallions. Mga 2 piraso lang ng scallions. So kailangan natin ng yellow mustard. At 4 na pirasong eggs balatan na natin. Yan, next time kailangan kong patagalin muna siya sa pagkakababad bago ko balatan para hindi siya mahirap. Yan, tapos hiwain lang natin siya. Depende kung gaano kalaking size yung gusto ninyong hiwa. At ilagay lang natin siya sa isang bowl. Dito na rin natin siya titimplahan. So, lalagay ko ng scallions. Paprika. Salt. Ground black pepper. So, to taste lang po pareho yung 2. 4 tablespoons of light mayonnaise. At konting yellow mustard. Optional lang po yung yellow mustard. Pwede rin kayo magpatak ng konting calamansi juice or lemon juice. Yan, saka lang natin siya haluin na maigi para po mag-blend lahat yung spices na nilagay natin. At ngayon naman ay magto-toast na ako ng 2 pieces of bread. Whole wheat siya na maraming grains. At saka natin siya palamanan ng ating egg salad or egg sandwich bread. Yan, ito po ang aking breakfast. Yan, marami po tayong pwedeng idagdag dito. Pwede tayong mag-top ng kamatis or cucumber, avocado, pwede rin, or spinach. Yan, tapos hiwain lang po natin siya sa 2 pagkatapos natin siyang malagyan ng palaman. Yan. At itry na natin kainin at tikman kung anong magiging lasa. Yan, ang sarap po niya. Yan. Talagang paborito ko pa ang egg salad.